بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jari niya mga palanggungan ha Islam, alhamdulillah, yari na isab kita niyo jaman na to ini, programa na to Qabla al-Iftar. Sa luway na to nagtatakad-takad sin pagbuka sin kita niyo, na yari kami law ta imalup kamo kaniyo. Yari kami imalup kaniyo. At tiap-tiap waktu rumatong besin waktu ini. Malengkan in biya mga kaya pag bisarahan at tiap-tiap adlaw aun dayong mga kaguruan na to kalasahan makakarikato taniyo na in waktu yan to asal parsukuan nila insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari habihayaon at ikubaha biya mga kahati na kamo sin kahalan si mga kaguruhan waktu sin Ramadan na in waktu nila nawukon sadya kanila aun magkagunahan sin waktu nila katiluakan lang tasin wala na to ini maghajat amuin kumawa bahagi dahing mga pangadjian dahing kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sunnah sin pamuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari niya waktu ini insyaallah biya na sinagi din na hadyan biya mga tawfiq kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala waktu ini amuin uno na sadya in biya mga kapagbisarhan na mo insyaallah subhanahu wa ta'ala itukbal ko muna pa ini ipangipang ko inilang ko isay kalim nading amin tumok bali sa bisimbiya mga sasalam-salaman kaniyong katantapan nito pagdala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So alhamdulillah mga palangguan sing kami insyaallah subhanahu wa ta'ala masasing kami mahapon ini biarang bos continue insyaallah ta'ala sin pangadjian bakas daw tabiat mga nadarayray sin kami sin kahapon iban sinamok ding mga guest na mo kahapon siya kay Abdul Basit Abu Bakar sambat hikatuan na kami ini mga palangkuan ha kama Islam kami in kabiaksan pagkakitaan sin kamo kawa mahapon din diha ini karena in kami ni biarang bos mamang kwantong ulit tag bagita ni katuan yang katakan, tunggu katuan, Tumbok logo. Oh, begitu. Itu keingatan mo kata din yan. Naman jari, bukod lang ta in kami reha ini bat lang ta mga kami na hadja yung mag-lecture din di. In kami ini bet bus mag-host pa ni kita doon di ha Insyaallah. Magtakad kami sa mga guest na mo, in kaingatan nila rin sablang din waktu nila mangko no. Insyaallah. Sa mga wasan batikatuan na bulan Ramadan yung mga ulama singgitan niyo mataod mag-i-invite kanila pagkain mag-lecture na mga on sa pambag ang mga waktu nila na gumawa naman sila insyaAllah subhanahu wa ta'ala sa bangbiak mga magdugtuli man sa waktu nila kaibanan na hindi na sila magpagagawa na rin. So in kami long ta hindi mga long ta hikawin kamo rin diha ini na saan na kami long ta biya umatahat din mga ikatawfik kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala pangadjian no kay pagtagatagaran sinamuin lang ta pagbukasin kita niyo. Jadi niya mga palangwan ha kama Islam biasing kahapon in mauto kaya bisara sing kamiriha ini ang paliharan sing kapaidahan sin bulan Ramadan iwan sin pagpuasa doon halaw man nila nasabot sing kami kahapon ding mga kapaidahan na inlang ta madawhat sing kita in kasaban iwan sin pagmabuka ko Allah subhanahu wa ta'ala tatkala ini ikaw timunay sin daakan sin Allah ta'ala biat na sin pagpuasa di bulan Ramadan
Sabi niya na Allah Ta'ala mismo ay namoy na may takato, bang unin result, pagwasim pagpuasa ta, uno ba injo matukato, iban unuin, mapindaron kato. Ah. Sabi ng Allah Ta'ala, mga palangon ha kamay Islam, kabayaan niya na magkapinda baysad kita. Mapinda dengahal mangi parumayaw, dengahal marayaw palawiin, dayaw. Biyahad to inamon kabayan sin Allah Ta'ala kato. O to iniman ni katon Yazid, wayan bos. Uwos umangkat, uwos mawa. Mga magdaan, uwos tumag, uwos tumuros. Mga lautaha dakat katuan humunas, magtao. Biyahad to in pag-iman sin kita. Sin Allah Ta'ala, bangon sa rapat, kabayan sin Allah Ta'ala, magsusong kita paunahan kami. Magsusong paunahan na rin. Para naman, pagkamano siya, tanay kita, atin niya, ang waktu magkaligap, ang waktu lang tabi ang mga atin niya, magkuing pag-iman ta. Na biyaway tayo sa kato sin Allah Ta'ala. Iman sin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kung no, dumagin pag-iman, kung no isang baba, na yazido bitta, wayan ko subil masya. Atin niya, in pag-iman ta, kumanap, bang kita magta at hariakan sin Allah Ta'ala. Ramik kiyan, beta nisab kita, kung no mawa, wayan ko subil masya. Mawain pag-iman sin tiap-tiap ang katoring kato niyo, bang kita sumulang hapardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So di ako Ramadan, mga palangko na mga Islam, naraat kita sin Allah Ta'ala papagpuasa ko. In maksud sin Rabbul Alamin, magpuasa kita sa Ramadan, mawaya siya pindahon na isabin halta. Sa babita, tiap-tiap ang katahon ini, biadagbos, bang mga kuwan, magbataway ni katuan. Gamon na to, do. Magbata. Oo. Sebab na, on waktu, mawa. Biasin na muna, doon sa butakay na mawa. Inang pag-iman ta. Narihay ni biadagbos, baguhon na isa. Bang kanin nabi na may ta, jadjidu imanakum. Gamon na. Pag baguhan niyo lang si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yung pag-iman niyo. Sampay mga kasahabatan nakasubo kay panujaddidu imana na ya Rasulullah. Biyarin hantang simpang bago na mo si pag-iman na mo ya Rasulullah. Nang si Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam aksiru min qawli la ilaha illallah. Patauran niyo in pagkabtang niyo sing kalima la ilaha illallah, mabago in pag-iman niyo. Dahil haraan mago. Magsusong in kusog sin pag-iman niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na ibulan Ramadan namik yan nini piao sin Allah Ta'ala ipagbago sa kato niyo. Arakala imam min pag-imanta, insyaallah kumusog, bang kita magtaat patuhan na bulalamin. Sampay beta sin Allah Ta'ala. In result, sin pagpuasan niyo, mahinang kamutaw nagmamuha, matan patuhan na bulalamin. Amo ito katuan? Yung mga... Ang pana, yung pag-iman, beta si mga lang kaulamaan, nakauna rin kato, nakahati sin pag-arama, lang niya, pada'ful iman, marad. Maradun khatir. In kalam masim pag-iman, sakit. Sakit, makapiligro. Ha? 5, yansha'u anhu minal wuku'i fil ma'asi. Karena bang siya lumamaring ha parsababan, hikahinang sin tao sin maksiat. Bang limang may pag-iman. Bang limang may pag-iman. Manuhay siya makahinang maksiat. Kita ko yan. At niya sakit. Suwaya ito pawatan. Sa ikawatan. Nabiyan. Naampain, pag-iyanon pag-iman ini, ipaglaman niya, maradul qalb. Sakit di halong sinjan. Ampain magkasakit di ka, ito duwasan. Marad jismiya, iwan marad qalbiya. Sakit sinamin pamaranan tawihan, ini karuan niya sakit sin jantung. Ngayon, perbedaan sin sakit, sin pamaranan, in sakit, bang dumatong kayo mo, kana naman mo na yung bisa sin sakit. Sumakawa, bang imano siya mapatay na, dito na tumubtubid sakit, malawa. Bang siya mapatay na. Bang siya mapatay na. Una-una na sakit sa pamaranan niya, bang naigning kabuhi niya, maigning sakit. Ampay yung sakit sin pangatayan, tumag na imbi sa sin sakit niya, bang intaw matay na. Di magduruhon na ka ito? Ang masad to. Tumag na imbi sa sin sakit, bang siya mapatay. Kati ko no yan. Makabuha. Sin sakit ang pangatayan. Amin sakit ba nakasud pa pangatayan. Nauno ka ito, mga sakit ang pangatayan sa buhay. Di matimba, bang biya mga bista-bista hon biya. In sakit pangatayan pag yan. Kung saan namin lang niya ini magpugdan di ka to lang niya heart attack. Heart failure. At actually, in mga yan, bukod saan na yung heart.
bukod niyan jantong, puunan niya, amin sakit yan, sakit sin namin ini ginhawaran. Amura ko man, long ta na, amo nini kahinapusan, ikaway takbang ini jantong tayo hindi na himiwal, namatay ni jasad. Sa ipar sa baban niya, kung din ito yung puunan niya. At ina-connect sa maduhad siya. Oo, koneksyon mo dyan man to. Amo ito namin dumasing kabuhi. Bangin niyo way na. Way na yung katan. Sa Yeah. doon siya tumaytay yung katan. Sa ipagyan dihay ni amin sakit, apangatayan, na yan naroonin ko yaon naroonin hikip, yaon naroonin hasad, yaon naroonin namin ini napsu, Takabot. takabul. Yung mga yan katan, tandisan ka ba tandahon mo sa hospital? Di yan ka operahan, ikon din nga jantong mo yun, di makawa. Namot yung sakit, kaunaan ubatan sin Quran. Labi-labi na habulan, Ramadan. Bihan. Sabab na, bihibay takato, bihan. Nambuk din ang mga ayat, sa butong tarindi, lang niya, Ya ayuhan nas, qad ja'akum maw'idatun min rabbikum, wa shifaun lima fis sudur. Ini biita sin Allah subhanahu wa ta'ala panawag-tawag katan manusia di matong nakato taniyo. In maw'idah amoy in majarikaw iyanon panghimati kay mo atawa pagpaanib kay mo atawa pag gini jaka mong singgin hawawaran mo dahil hatuhan Rabbul Alamin karna in ikaw magbatok sin amoin pitra imaniya pag iyanon unan deng hawak to kaw ini biyuhi sin Allah Ta'ala maripababaw sin guming ini. Suway mo ito maratok inyad to. Makawa bihan, sarta maipat marayaw. Mapa ini hugot doon ginhawaran mo. Sabab amo adto in makaparihara kay mo. Dahil hindi hadun niya ini sampay paadlaw ini akhirat. Doon. Hati niya mo na amoy in unuhon. Sabab matarang biyabay takato. In amin unod-unod lang niya sibi-sibi nakabutang doon na uno mo yan. Ila saluhat, saluhal jasadu kullu. Wa ida pasadat, pasadal jasadu kullu. Ala wahyal qalb. Kantoy kuno. In amin lang niya dugo kiumpul yan nakabutang ha ini daghal mo rapit mo palawayan. Na bang siya yan dumayaw ng katangin hawabaran. Bang isab siya kumangi, marakatan ng ginawabaran. Mara kumangi katan. Kumangi katan. Namo na ito, besin namin pag-iano nito. So, long ta, ang kanito makabuka, biya na sinarika, alikukain, ha? Bang ini sakit, sin jantong nito, di ato kalanuan sin, no? Kalanuan sin, ini Quran, bata mo raw ni makakuha, makalano kaniya. Biya na simbeta sin guru takahapon nito, amuin, sahayasin ilmu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya in sahayasin ilmu yato mahinang palita halom sindagal mo. Nabang yato yaon doon mimikit halom sindagal mo na amo yato imilaw sin katantan manjari iwan di manjari. Nabang yaon nahipo sin pag-iman in halom sindagal mo in kakitaan niya sa diamin manjari. Kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala pasal siya namin sahaya yato. In sahaya yato pangingat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Amo ato in pangibarat lang ni flashlight amon imilaw sin yon katantan. Na amo yan. Na doon na yaon hikaubat yato. Hikaubat sin amoy ni jantong sin manusia. Amon sakit na sabot ito Ang katan ito. Naman jari in manusia apabila ini di siya magtuyo, magubat sing ginawabaran niya na adakala abutan siya sin waktu amuin mamaid siya rin di hadun niya ini tumagna siya numanam sin ini sakit yadto kumugdan pa ginawabaran niya. Ampay niya ito riyato ka na naman in sakit yadto. Din di halaman ko sin dunya din ka na naman. Sa doon na tumagna ka na naman sin manusia bang mugto na yung napas niya. Tumagna na yung sakit. Tumagna na. Doon pa wiha namin panagnaan pa suong butasun sin Allah Ta'ala yung jasa diwan sin nyawa Anadya sa sakratan mo dumanam na mano siya sin sakit na ang kana long niya doon haon
in kita mag-uwat kita sin Quran, kumawa kita sin amin ilmu dahil Allah subhanahu wa ta'ala, amin sahaya ito kawaon ta pawaranta, ipagilaw ta kami na wawaranta. Amoy in manghindo kay mo, inyaon manjari, inyaon di manjari. Empiyon ta sadya, amin manjari. Buko namin di manjari. Sabab bang inini kiyawa mo amin di manjari, dito na simod din sakit kay mo magtoy. Ang pamangpangin sing korang katan manjari katan. Katan manjari. Oh, misan pala mo kabayaan, manjari lang. Manjari to katan. Oh. Amo yatin ubat to. Oh. Way na way ubat. Oh, mabaya ko'y bandi, suway mo jari ho. So mo jari hon. Sabi tayo sin Allah. Na, amo yan to. Na, inyan lang niya, sambil. Aon waktu, misan pa in siya mukmin, sumakawa bangin sakit ito yan to kanya, na nanamon niya rin ito. Kanalong niya, doon na ini, aon din mga beta, sin ambo, ang ta muallif, mu'minun yusalli yaqra'ul Qur'anul Karim, yatakabbar. Aon saan waktu? Tahu, mu'min siya. Magsasambahayan siya, magpupuasa siya, katansin hinangon sa takabul. Nasakit yung takabul. Sakit yan. Sakit na kulay. Sakit na kula. Nawang di maiging takabul, ini ito, magad siya rito ha, ini panghindo sinapo niya. Ito mo rin apo niya. Apo sinanukot pa? Apo sin ini, naglarasin takabul. Na, may katan. Iblis. Iblis, lanatullahi alay. Na, ba't inapo doon saan? Apo na to Adam, iban niya po Iblis. Na magpi mano siya bang isun ninangon niya apo. Natin niya, banghaw ni nagaran niya. Ano niya karan niya. Nung siya makatpayaw, na yun, apo niya. Na, suway na rin ikon yung takabul, bangin kawayan na apo niya Iblis. Na, ang pamoy yung kapital niya ako na, katakaburan. Yeah. Na, maray katuan, kung supama siya, mu'min siya, ang pasasipasin niya, darabos, kumangi pagka-mu'min niya. Kumangising katan. Pagka nabiyabaitaan na kita, inamoy inunod, kumpul, halong sindag hal mo yan. Bang siya rumayaw, dumayaw ng katan. Bang siya kumangi ng katan. Namisan na ko nag-aamal, naghihibalin siya sa mo katan, himinang sindakan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Bang larak indyan to. Pasalsin niya ito yung takabo. Maunit, mustahil lang niya. Ha? Amuyin, tao magsasambahayang, magpupuasa, katansin hinang yun kanya magjajakat sa sumagawa, amuyin, yapsudun nas. Amuyin, manglulubusin namin parsukuan si Mano siya dugaing biha. Bukon yung maksud niya, lumag sindan, biya din ni kapauntol ni hatay manghud niya sa sumagawa, lumagi siya sa sindan, biya din ni kaun. Di kalubo niya ha, pagkahinya Mano siya. Sakit na kula yan. Sakit na kula. Sakit na kula. Hambok na rin dito, amo na yung hasad pag yan. Junkie. Manjali katanin siya mga kamumuhan pagkugdanan sa mga biyahin. Na, Mga magdarang, so pa may katakaburan ini, utang tabi mga raganan. Bang ini hisuroy, hisin kamumuhan magpakabihay ini. Na, in kamatauran yan, amin Mano siya, amin pananaman niya, siya rain amin nakalabi rin nakatahan. Biyayin. Ori siya mawaya, amin aun makatimbang kaniya. Subay siya hataasan. Di siya mabaya, sinoon magkalampaw. Sa baba mo, ito yung daawa sinapo niya. Anak khairun min. Bukan mabaya ito yung daawa niya. Kaya po sa kanya ako na yung biyato ka Kaya po sa kaan sinapo niya, Iblis. Anak khairun min. Khalaqta ni minna, Khalaqta umintin. wa khalaqta ni Khalaqta minna. minna. At isa ka ulola, nakalawiin dayaw sinini kayo rin sin lupa. Na ini katuan, nasabot mo hindi. Sebab din nakalando. Malakan niya maingat siya katuan. Na. Tapos muna sampay Allah Ta'ala, pag tuwi niya ang kiwan mo. Tuwi niya, ya Allah, betar to. Oh. Sin lawi ako mareweng kaniya. Na Isa ko labi, nabetan ni Allah Ta'ala. At niya, Allah nalawag ka. Sabi ito isa ko sa mulyod, kaya sin labi ako mareweng kaniya. At ini siya yung nagbaita, sin amin dayaw, sin siya, buko namin nagpapanjari, sin ginawawaran. Ang kanagatuan, ang kananasbuta ko kain, bang kunin mga lawang tayo, sin kamamuhan magpamihay ni. Sebab na kamamuhan, magpikit yung katakaburan, di ha mga tulas ang buto ni katuan. Una muna, kasi mga ulama, mga tao, umara. Amo na. Mga tao tagakawasa.
Pag nanakura ba? Magdanakura. Mm. Maapay mga long tali morongog. Oh. Long tali masabot na bukod long tabi mga. Bukod yung maksud dito yung Maksud, mga oo. mga tiyudyo Mga biha. tiyudyo, ero. So magawa bang sa pa makyugdan, Na magtawag. bang siya Muslim, amo ting kahunan ni Kahunahan niya, magtawat, magpaamusin magtawat, hinang. oo. Oh. Nasa bamin pagdatungan ini sing katakabburan bang mga upamakon magsuroy. Mm. Suroy hi iblis ing katakabburan piyasan niya ang pasyamyanaw. Mm. Paglaway ni hatuin ni katuan naubos na kupaw kata napakyaw magtuy kata. Napagkiyaw. Uy na nakasulit. Natighan, nakasuli pakyaw. Natighan katuan. Nakalaway siya rin sa mga tao magnanakura. Nga. Nakahampit. Mm. Ang panakapin, nakalaway sila sa mga agniya. Agniya. Mga tao barkanan. Mga tao Sa orakal. Sa orakal. Mm. Namikyan katuan ang panakapin, paglabay niya, nakalabay siya mga tao naggugulal, matasin panghati. Amo na. Amoy ni katuan. Matasim. Sardoon. Matasim panghati. Matasin panghati. Amo na yung pagyanon sin Allah Ta'ala halam sin Quran. Yuridu ayyuhmadu bima lam yaf'alu. Mabaya sila mapudji, masanglit, si Simbukol. pagkala wala nila nahinang. Bukol sila Bukod nahinang. sila nagpuunan. Bukol sila nagpuunan. Sa hinis ba nila mong kanila? Law na kami sayan. Ako sayan. Nakita ko. Naamo yan to. So ito inilaw si mga ulama. Hati niya sila ini namon nakakupaw katuan. Natighan nila yung dakangan. Ang kanama kita kauray ang mga barkanan. Tabiyayawan mga palawang hakang Islam. Bangaon kakitaan nila yan mga tao. Wayrong na kusog, wayrong gaos. Ang pabiya nagbus. Makasambong ka nila. Magtuwi nila jokon. Ino pa lang si Banyara ini. Amo na. Sa mapangatod din na katuan niya, way gaos, hindi sa gaos. Ang panahin pangatod sin Allah Ta'ala, bang harap kaniya, sibo dahil banya ka, iban sinini napura, sibo katan. Sama sibo. Ipon na sin Ipon sin Allah Ta'ala. Amo rin maharap pa Allah Ta'ala isiyo. Amo rin ini, paratsaya pa Allah Paratsaya pa Allah Ta'ala. Inna rabbakum wahid, wa inna abakum wahid. Namo na. Yato yung nabinawita. Intuhan niyo buok-buok da. In ama niyo, nagpuunan, agatuan. Amo na. Ina mo ama kasarawis. Inna abakum wahid. In ama niyo, puunan niyo yan. Habuk-buok da. Nalafad dari Arabiyan ala Ajamiyan illa bittaqwa. Wayo na karbidda. Amo na, kabuka pa Allah Ta'ala. Amo rin kabuka po Allah subhanahu wa ta'ala. Naubos na mo na mga nalilayin pagyanon kabuka pa Allah Ta'ala. In kabuka pa Allah Ta'ala, amoy ini timitinggal sin piang langan sin Allah Ta'ala, himihinang sin katan piang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo yan to. Amo aning pagyanon nagmamabuka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena inyad to, amin hinang na yad to, amo tin sahaya sin amin pagyanon sin ayat kaina. Ini sahaya rin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amo na yung pangingat, mahinang mo palita alam sin kabuhi mo. Correcto. Bihan. Atin niya, amin mu'min pagyanon, amin mahugot, amo pakalongta, ini di niya kakitaan ni namin kataan, di manjari, haadlaw, misan indum, Kakitaan niya. katigid luman, kikitaan niya di manjari. In sa kaula-ula katuan, in mga mu'min na mu'in, hilang nila padduman in Quran mahamulya, sa mukay na nuru min Allah. In Quran mahamulya. So pa, mamin hinang tapadduman. Ang pasway ito niya mong padduman. Amo na. Karena pag-agama, mayroon na rin kayong padduman. Mayroon kayo. Amo rin, kalam sinang natata. In hadis sin Nabi SAW, syarahan sin Quran. Sin Quran. Atin niya, amo yan, tuwi na magpagpasawan niya, sin Quran mahamulya, amo na inkabtangan sa Nabi Muhammad SAW. Mupassir, mubayin. Mufassir. Ito kari. Tibyanan. Kung siya, amo ito kari. Atin niya, amo ini. Na biyanin upamahan nini mga panahon harap na Islam, biyasin sa parat ikaw, nagdara flashlight. Yan ang pamuram si katigid luman. In Quran may nang mo palita. Ipag-ilaw mo sin dalawayan, supaya kau di makalusot, di makahiik paparkada, hika mo darat kayo. Quran mahamulya. Amoy at mga panahon harap na Islam, amoy piyagyan, sampay nasabot kayo na, shifaon, lima pisudur. Uwat sin uno-uno na sakit halam sin bigit pangatayan. Amo nang hikatuan kain na sakit di kauwatan sinisiyusyo na doktor di halam sin dunya ini. Di mo marahi utang mo mga ospital lang mo mga Di makaoperahan. di makaoperahan misan pa unohon. Sa makauwat kaniya kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na. Amo ra ito katuan. Sabi na misan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, nahiukasan si Jibril alayhi salatu wassalam namin Pangatayan. amin Jantung niya. giwa
iwa pawa hiugasan. Inig in mga Inig ilamuin gadget sin nini iblis do. iniblis. Amon hinangon bet ya tanom na rin. Ang kan ngari makakuan, di makakontak si Di iblis. makapenetrate sa Di bato. siya makasud. Pasal Oo. inigin ito. Inigin ito. Ang paing kita ini yari. Aon tanuran ka to. Yari yung gadget Aon iblis ka to. Nang ka naman kita rin may ngati sa maghapa. Na, amo ito. Ang kan na subay on antibiotic. Antibiotic ta. Oo. Antivirus ta. Antivirus. Biha. Sa evento ka. Oh, may mabiyamita sing rasulin mga yang kataan. Amo ni panghapa mo. Lawi-lawi na habulan Ramadan. Na yan biyabita kato taniyo. Den hapanatnaan pa sinduman sin nini bulan Ramadan. Bakas na mo na biyabita. Amin lang niya apabila dumatong na in panagnaan sinduman sin bulan Ramadan. Gakutan na in kasaitan-saitanan. Iban na sing kadinjina namun jila kakatan babaw sing gumingi. Amon jid lang ka. Amuhin. Kaya pipihakan sinya. Na amo na ba? Biat to. Sabab na in pagpapanjari sin Allah Ta'ala kaipon niya, dua ra lang niya. Lang sin hambuk alim biha. Dua. In hambuok, piya panjari sin Allah Ta'ala rin magmamaksiyat. Himinang hadya sin pag-ibadat, dito magmaksiyat. Gaya sunod mga mga. Malaikat. Ini ni langit iwan sin lupa. Inyan iwan wayron araw man sindud niya ining kata in bukon lang taing kataan magtasbih pa Allah Magtasbih Taala. pa Allah Ta'ala. Misan pa inka maraling kaaunan sinya on katantan wala siyara kanila in pag-ibadat. Sa ti matasbira. Sa ating matasbih. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil Wa in min shay'in illa yusabbihu lillah. lillah. Katoy kun wayron hang sulagun halaw man sing gumini imbukon tumatasbih pa Allah Taala. Yan to hambo. Hikarwa niya doon na yan amunain ini piyapagpi sin Allah Ta'ala. Manjari siya makapagmaksiyat, manjari siya makapagtaat. Dua. Amunain sa kalain. Mano siya iwan sinji. Jin. Biha. Sila ini. Na indua ini mukallaf. Naraak sila mag-ibadat. Mag-ibadat. Bang sila mag-ibadat, makananang karayawan. Bang sila rin mag-ibadat, makananang sila sing kangian. Sabab na tiyata kamahan dari sin dua lokal. Bang bukon siya surga narka. Wayron uuwian sin mano sa bukon parwa ini. Subhanallah. Na, Imma lil jannati abada aw lin nari abada. abada. Sa tutang pikaw sinallahu ta'ala. Na, Buhanay nga kung najdayin. Daw sinallahu ta'ala. Na, hangkan na, subay tuod, uwatan ta in ginhawaran ta, dahil hasakit ito. Halian tayong katandi manjari ito. Kita ba ini magpikat wan? Oo. Ang kawayan tapion. Bang may pahamonin ni, kita siya maghinang sin surga. Kita. Ba't piya ba itaasan? Ang kanila ta'ala, di kita problem kan niya. Oo na. Biya mga uno yun, lang niya, audio on, malingkat iukab kuan. Uno-uno na, biya mga uno yun. Na, biya din lang niya. Naon saan pagtikit lang niya. Ang syarat. Ang syarat mga niya. requirements. Dahil kasunod mo. Na, inta ulawa ko niya yung katanta namin kaunahan nito. Subay hadya siya makasuot. Namita bang sumut palang sinsul ka, yun day sabing sarat katanta, di niya laro. Di niya laruan. Kita kagkatuan, yung mga manos, dihantang doon niya, nasabot man, di niya. Sabi nini, mang tarawa, dihantang na diha doon niya, kung di kapahaman si manos niya. Nakita ka, in kamatauran niya, magkampungan ta, daw tapagkay ta niya, mabaya mag-abroad. Maginang pagwa. Na, bang sila mabaya mag-abroad, ang mga requirements. So, hindi na dumakomply ka ta. Mamaya sila makatulak na. Kuma sila passport, mag-medical sila. Yan, in taon. Mag-present sila sa birth certificate nila kataan. Kamunahan yan ito. Ustekon pa ito ka ito. Pag nakaamo ato ang tetik na ka. Mawala na ka mo, minsan pa yung na-comply mo, dito tayo maon. Hindi ka makatulak. Ganto kayo. Nagadahan pagsulsur ka, dami yan. All requirements. At yun mo na, doon hayaon, in pagsulsul ka, subay matanto, in makasudsul ka, Muslim man dyan. Muslim. Sa bamor tibeta sa mga isa. Nakitaon na, bang kau isang matanda Muslim? Correct. Amen. Ito kitaon. Kitaon na. Kung nag-claim hadya makaw yan, at mamatan ko Muslim. Amo na. Nabiyad to. Muslim at kahangaan? Sa pagpagtao, Muslim mo dyan, katuan. Namusad to. Aon yan. Nabiyad. Nabus, mahuli rin dito hato, aon pa yan to aturan. Bangkaw lang niya, madto na palukal ito, naon doon, halukal yan, di manjari, iba naon manjari. Ang manjari. Iwita na kayo mo yan muna. Amin lang niya, aon saan pag ianon nila yan, kuan, ini, ano ba ini, pre-departure seminar.
Oh, niya to. Hari pa ka makaid, seminaron pa ka muna. Ati na ba ang instruction? Baitaan ka. Ini lang ngeri manjari hinangon mo rin, halukal ini, kaula ini. Mga dos and don't ba ka to? Mga dos and don't. Oh, yan to. Nawihad to rin sabihin ini. Damikyan. In Muslim, aun day sabiya baita asal. In Muslim, di manjari himinang sinyaon. In manjari hadyan yung si Muslim biha ini. Napag-usi ka rin magpiit. Nawang sa upamari mo hinangon, inamuhin, jiyari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Correct. Na, di day sab ko jarihon dito kamin kasandangan. Na, sabat mo katuan, tinaon yan to limit. Na, biha. Wahadda hududan, palata. Palata taduha. Yan to ka. Ihinangan ka dyan ka, di ka man jari limiulakan. Malibilakan. On dyan kaan mo. On dyan kaan. Na, amo yan. Na, ini ni katantan, aon ba makawata sa Japang ini pamintangan, aon na dyan makawata pangadjian, ato mo parkala sing kabuhi si Manu siya. Ang kanami sa ning ginawaran mo yan, tiudluan na ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi ampusikum, aparatub sirun. Yan habaran niyo, puno rin niyo yung pagdungdungan. Yan habaran niyo. Ay nako kumatod paruwa. Ay nako pabaran mo dyan kawatod. Subhanallah. Nakita ko yan. Abi adin na lang sa upama, kawaon mo pa yun nini, dugaing bihan, pamintangan. Hasupaya sa jamadawhat mo inamin, kakuyakan mo dito kadlo akhirat. Amin, kakuyakan din sa sinallahu ta'ala kayo mo. Correct. Imina. Hakakaon, damikyan ka to. Panyandur insana ila ta'ami. Bang siya rumunong hakakaon niya, kawakan niya, pagtuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Namo sa hindi nila makuan, long ta, mapanganal. Aon din ang mga kaibanan bihan. Amin magngaan lang niya pagtuyo nila hanggang sila di mayo yung kahalan. Way nila kiya na naman, misanin pagtuyo yan to, Allah talaga rin nagdihil kanila kusog. Nagdihil kanila kusog. Nagdihil kanila panganan. Iwan nagdihil kanila si pagtuyo yan to. Amo na sa. Biha. Asin niya. Na. Na ito na siya, yurido na yuhmado. Imana biya pa doon. At ining katan nung ka to, ning hadarat sa Allah talaga. Ini katan sabat na sin mga magkakabtangan. At niya wayron ini pagtagdapuan ta katuan. Allah taala katan tagdapu kato ini. Nampay in katan nyari kato. Sibo dagin hawabaranta. Iwan sinamin nahasil ta nakawa tari halaw man sin dunya ini katan amanat sin Allah taala. Amanat sin Allah subhanahu wa taala kato. Ampay amanat hiasubo kato. Sebab ini pag ano namin nahasil mo yung katantan, yariha kinawabaran mo asal nikmat dakula dengan Allah Ta'ala. Na inya niya subo kayo mo. Sa tos alun na yaw maidina ninahin. Tanto yan, subon to. Wayron dapat. Asubon ko sin nikmat. Way malipas ka doon. Na wayro. Manawat masag nikmat karil kayo mo, masubon to yun. Subhanallah. Na hangkan na Fudail bin Iyad ka tuwan. Amukda. Namasakulam niya. Siya mo din mga salapos salih. Naman jari. Ako nabukita niya usong biya. Kaya tagaw mulumol na. Subo niya. Lang na tuwan, pila yung mulumol yan. Nalaw sinambok maras. Nung na kanuman tahon na. Kanuman tahon. So kanuman tahon na lang na yun. Pagtulak-tulak mo. Pagtulak-tulak mo may padarat siya ng Allah Ta'ala. Sabing kita ni katong sa berarti magtulak-tulak. Amo na. Kaya kita siya ng Allah Ta'ala po ng sindon niya. Kung sa katuan, diyan mga amon. Daman-daman si mga tao soga, dunya ini pinjaman, hapitan, panayaman, bento ka. At ini kita biasa kau orang tulak-tulak kita. Nalaw na ton ka numan tahon na lukay mo timulak. Ang pintudyong numan pa kain yan. Matupadarat siya Allah Ta'ala. Ka numan tahon na. Na nakapanganan. Yan naman kapta ng bento ka to, ang kaya nagpusa kong babiyak nga doon. Nakapanganan magpinamok mga susog lang na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namun natuin kita ini Allah Ta'ala tagdapo ka to. Damikyan na wala buli rapat. Magbalik na matagdapo ka niya. Amo na. Nalang ni Fudail bin Iyad. Daw nakingatan mo rin, kiyatan mo rin noon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kingatan mo rin, Max, ko di mana niya yan. Daw nakingatan ko. In kita niyo ni ring Allah Ta'ala, damikyan in kita magbalik na magtupat Tuhan na bulalamin. Ang muling nagpaon ka to. Nakorek daw. Nakingatan mo rin ang naisap. Banggawi padarat sin Allah Ta'ala. Ini kawa asubuhon sin Allah Ta'ala katan sin nikmat ginis babarapa kaya anugerah kayo sin Allah Ta'ala. Bukan saja kung may matukan na sa aon pagtanya rito hadarat sin Allah Ta'ala. Asubuhon ni pangumulan niya. Biyo ka numan tahon na ka. Asubuhon yan sin Tuhan na bulalangit. Manghaon mo piya kay yusar yan katan. Ang pasubuhon ka, long niya na one-on-one. One-on-one, subhanallah. Bukon One-on.
Allah Ta'ala mga subuhay. Wayron na. Way na Wayron mo tarjim. Way mo tarjim, subhanallah. Why? Way meron. Long niya, adlaw biheni na. Umin hinang mo long niya. Allah wala. Nasa mo admitun. Admiton mo. Bang ko rin mag-admit. Ipakita kayo sa Allah Ta'ala. Sa kawin niya, Allah na munal niya. Nahinang ko santo sa kaya pagtawatan ko na santo. Na. Kaya pagtawatan. Nabang mo lang ipagtawat mo, alam mo rin nila. Nabangin pagtawat mo ito, isa-isa mo rin nakaingat iban Allah Ta'ala. Yan to tiyatapok sin Allah Ta'ala kayo mo. Tiyata puket. Oo, Yan hindi ikaw. niya pa kuhan na. Kayo mo rin nila mo. Kunal kao. Pasal sinin yan wala kao. Nanoy suwi. Na, tabunan ko na yun. Subhanallah. Bihan yan. Correct ka. Oo. Nabang mo pianoy suwi pa. Na. Amo na. Naman saksi ito. Long ngayon tao ini. Ang buklokot na kuman, makasud na sa ni palam surukan. Nahisyo ka mo roonhan biya mga nakasaksi sing kahalan niya ni. Kaon dosa niya ni. Nalang niya, mayroon sa kami ni biya makasaksi siya tagadosa. Sa ang bukad law lang niya, nagbayta siya, sinin siya, nakabakdosa. Na. Ano yung suwi sila? Siya kamo. Nagpasaksi pa siya. Nagpasaksi siya. Nakantikon. Naampain ka matauran di pagkarungukan tabihan, hipagkugkuyag nila, hipagkawantukan nila, Inmasyat na hipagmasyat yan nila. Ang pay na pinamaita, kullu ummati mu'afan ilan mujahidin. Ilhan mujahid. In katan sinummat ko, ampunon, in pardusahan nila, malaingkan amurain, nagpatampas si pardusahan, manuwi pa si pardusahan nila. Ipagampun nila pa yung Ipag-ampo masyat pa. nila. Na, sangingiman mo siya kanto. Masyat pa, ipaguno niya pa, ipagbantog niya pa. Naon pa rin doon, ni Matsin Allah Ta'ala, amo pa yung hinangon niya, paminsan na papagkahinamano siya. Ni Matsin Allah Ta'ala. Hipamisin makamumula, amin usalon niya hikamula sin Ikaw mo temon na niya. sintimuhod niya. Ni Matsin ito sin Allah Ta'ala. Correct ko. Nabi ha? So yan yung mga nahangkan na nagdangol, nagtangis ka ito rin mga susunod. Sumando kayo. Sa na-realize niya magpuwis, ka naman tahon na ako. Na alam niyo po dahil binaya, dasal dalaw na, bukong sa blade. May buhian, pagkakuan. In Allah Ta'ala, nabes mo ng Ramadan, mga panahon na Islam, nang kanisabi nilang si Rasulullah, yung kaming kalawang-lawangan sin langit, kalawang-lawangan sin surga. Sin surga. Di tambulon. Di tambulon. O ni maksud yung kami ni, ipag-welcome sin Allah Ta'ala, ha mga sila magtatawat. Nagtatakad hamabaya sa mo. Nagtatagad, sampay miyan in Nabi, na miyan in Allah Ta'ala, ya kamu mga taon nagdaraot sin karayawan. So na kamo So na kunahan. kamo. Ya kamu mga taon nagmamasyat pa, inahunong na kamo. Ang patiyan, tiyan to pa sin Rasul. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah. Illa man aba. Illa man aba. Ang katanong niya umat kung makasudsul ka. Amo rin hindi makasud, hindi mabaya. Yan, amo na. Kami makaino-ino rito. Ay, ikaw ya Rasulullah, isiyo hindi mabaya. Cube lang sa mga sahabat Oo, ko na. isiyo hindi mabaya sumud pasul ka. Nalong sin Rasul, man ata'ani dakhala al-jannah. Isiyo magtaat ka ko, makasudsul ka. Isiyo-siyuin, waman asani faqad aba. In magmasyat ka ko, at inisumulang sinhinang ko, na siya ito hindi mabaya sumud. Ayaw ito yung mabaya. Ang tao rin mabaya Oo, sumud. hindi mabaya. Ang papeta ng sinabi, hindi mabaya. Insamulang pa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manjari, nung ta, amo yan itong mga panahon harang may Islam. Mati niya, sa pama, kanuman tahon ni pangumulan mo, at tawalim yung ring hayat to, kapituan tahon. Pabiya nagbuhos sa atin niya, umpisam kabuhi mo. Labiluwa, yari ko bulan Ramadan, na pangandan na kumakanyaw. Way pa sabi ng lauta na nagtambol sin lawag tawbat mo. Sa kainong kita buhi. Sa kao nagkabuhi. Na biasin baita na yan, dati na, ay na, ang pa-chance mo, isab subhanallah. Amo pa isang mga ilusa mo, lauta mga bukundag ang mga biatan sinagbo. Lauta sin mga dosa sin kaiwan nagkahinan. Na in Allah Ta'ala, mga ngampon na katandus. Mangampon ka to. Yaghfiru dhunuba jami'an. Jami'an. Mga ngampon si katandusa. Correct. Hamabaya, magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo yan to. Biyan to. Iban masukin Allah Ta'ala kanila subhanallah. Ha? Masukin rahmat sintuhan ng mga tao magtatawbat. Amo na. Amo yan to. So, way ito mga panahon na kami Islam, ay kumahanggaw, mabuka lang mo naghinang kumaasya, sinpilay tahon limaway, nahiyayaon subhanallah. Wakto mo na ini, insyaAllah ta'ala. Tag na ining haadlaw ini. Yagaw na karungog, sinasihat na mo haadlaw ini. Banging kaunan mo rin ha mga tao, nagmamasyat pa Allah ta'ala, sinpilay tahon limaway. Habiyayaon, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, in lawang sin kasul-kasula ni ukab sin Allah ta'ala, magtag na hamhapon ni, mga usarapas, sujud ko pa Allah ta'ala. Pagayo ka ang punapatuhan ng bulan si pardosahan mo. Karna in Allah Ta'ala,
makuyag, tumayma, mangampon simpardosan mo, bangkaw nagtawat ka niya. Ano yan, kusubahan mo. Na bukod ng sing kaywanan, aun din nga mga lokal, di kato, aulata. Nabang ito, ini biya mga dumatong na bulan Ramadan, mga 2 adlaw hari parumatong, na yung mga maasbihan, magtawag na mga anak nila. Magkuhan. Uy, long niya ito, kadto na kamo nag-dosayan. Kadto na kamo pagpaluwaktan apa niyo imam. Biya to, katuwa na. So, ang pagluwak nila. Ang pagluwak, Mato sila bihan. Na mato na yung mga kasubulan bihan. Natin na bang sumod na Ramadan ka to? Hari pa sumod. Before yato Before maas Ramadan. Na luwakon naman to So, sila. yun ang sa mga kamasan dito. Paghinangon nila. At niya, biya, abok din ang mga tiranan siyang pagtawat nila. Nagtawat, oo. Na, ada po ni mga yato, na kung sa ito sa baturan. Kung natural. Baturan sa, amo turan kaya Ang hati nila. hatihan nila. Yung panghati nila sa pagyan pagtawat. Pagtawat. Nasa, dakon tod nila yung mga kaanakan nila. Madto na yung mga kaanakan magpaluwak sa ata. Napag-ubos ito na, ligoon na sila. Ligoon biha. Naawos na natin niya, in sila ito na ligo na si ni imam. Na atin niya malanok na sila biya. Na magpuasa na. Na matuod malayo pagpuasa nila. Biya nila minhinang nila biya. Nabakaon din ang mga kakahinan nila katong wala nakamo dyan man nako na niyan. Ito na, puno sila ito na oo. Kasi naman, kahaw po si panghati nila. Iba na murat yung miyabot Amot kanila. kanila. Panghati ito. Atin niya, nawang sa pa, maawon din doon haon. Amoy in kihatihan nila na inaturan kataan. Masira sila iminang pasimbihat. Naroon na sila baby sa laut. Doon na kumangi. Doon na kumangi. Amo yan. Na belasin na yung mga palangon na agamay na magtawat kita. Pagtawat kita po Allah. Tampisab kita, minsan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kad gafarallahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ya ampun na sinallahu ta'ala kan yung parusan niya nakaw na masin nakaw din. Sabi na maghali katuan, may kampunan po Allah ta'ala. Labi kapituan pagbalik-balikan, labi ang gatos ng pagbalik-balikan. Ito ang karong kaadlaw. Ang karong kaadlaw. Pilyo mi walay. Pilyo mi walay na. Ito yung kuno. Na ito pang nasubon yung ginawa baranta biya. Ay ikaw, singkahapon nito, nakapila ko ng tawat. Amin ito. Ang painabiyaw takato doon na inisin Rasul sallallahu alaihi wasallam na yung hadis kudsi. Biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala long na ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. In kamu yan magkasa kamu. Dumadlaw magkasa. Sabab na labi-labi na hindi latay ni di mo kahukutan ni. Maglabad-labad din ni. Wayron makakontrol ka. Way bukog ka. Naon waktu makakabtang kaw sin di bukon mapatuti pagkabtang. Ikasulat kay mo. Ikasulat yan magtuoy. Nabiya, ang kanasuway ko magtuy-tuy, magtawat. Sa bamusaw doon sa magtuoy ka to. Astaghfirullah, astaghfirullah. May takwan to kaya kabtang. Pagsusunan mo. Pagsusunan. May takwan kaya kabtang. Ang kanina pinamayta. Aun waktu, bihan, maas murakon ka. Magdalising mo. Magdalising ka. Magdalising. Bihan, ako na si Dendera. Masyakid to. Masyak na pula. La ilaha illallah. Masyak. Uff. Misanin uff. At sa kalimat. Kung imiyan ka Atau mag-i. Bihan. Dahil gusto na yan. Masyat ito. Daw si mas katuan, bangkaw mag-ilaw na kanina mo, bangkaw rakon, magkasudyap doon na pinaka dyan. Amo yan. Katungtungan ko tan mga kamasan na mo, bihan to ka. Ayaw ko lang na mag-i kanina mo. Amo ni men gaw-i, magkalakalaw ni narka para kayo. Oo. Ang pabang di ampunon si Dua Maas, di na Allah tala mangampun. Subhanallah. Hindi kuno. Hindi. Oo. Sabi inrida sin Allah Ta'ala kabaga Doon doon sa maas nung kayo. Amo na. Damikan mo ka niya. Doon mo kasi maas mo kayo. Amo yan yung makabuwa. Na tukhti'u na bil-layli wan-nahar. Magdatong yung kasaad nyo atau magkasaad ka mo. Harom paadlaw. Diyan. Naon waktu minsan hat magini kuan kaw ini. Amoin biya manghapagpun-punan matuwihan. Na aon waktu bakay nang kau dosa. Ang kanapi ang langan ka ang pagyanon ikhtilat bi ahli al-fisq. Amin lumamod ka mga tao ini jaloha ka bihan. Sabab makalamod ka. Makalamod ka. Ang kanalong niya subay pagpion hisin maramo magpanon. Lato sa bilang maminan. Bangkaw imiban matubihan biya lang niya sinamin kuan. Amin ini maghinang utak yaon.
Pagsasasal. pagsasasal. Nawang ko makasuop madtubihan, awan waktu masunugin mga Masunog. ini tamuhon Divorce mo, yung mga badyo mo. ato abang di, kamulingan ka. Kabulingan ko. Sababin sila, dubulingin hinang. Sabi ang korendo. Iyaw na ako. Na, kati ko nun. Na pag wasin tao marayo sa biban mo, biya ko sa nagdarat. Nawang tao marayaw, inya to kataan, hatad ya ko makaakad ka nila, way na hinang mga sulagunon, humamutingan mo. Subhanallah. Humamutingan Ato mo. ang kanto pa ma, nag-aakad ka mo. Kung kataw, ato ram kataw ka mo. Ini ka mayroong perfume mo. Wayron. Inabuki mo nagpe-perfume. Oh. Nangahamot-hamot. Oh. Tapos di mabay ka mo, nag-aakad ka mo. Oh. Nakauntas ka mo, tao. Oh. Way men tuwa nung namahamot ikuan niya mo. Uy, long yan. Uy, mahamot ulit doon yan to. Oo. Parang ko ng perfume. Wayron. Nabi. Nanapay ko sinamok yan to. Nabi, ada ba bang kakilahan, imiban hadya ko nagkakadiban sintaw, aun panghati niya. Subhanallah. Tulong ni mga ulama, Oo. di mabay. Guru lang nakatama kayo long na. Nabi yan siya. Kung ko tayo magdala ng sili-sili ulam kayo na mo. Na. Yan doon. Alhamdulillah. Subhanallah. Oo. Amayad to mga palamanang may Islam, kabalikan na mo, magtawat kita po Allah Ta'ala. Ang kanay nabi na mayta, waat bi isay atil Hasana. Kampuha. Ah. Paurunin niyo lang sa nabi, in kakas ka mangi sin karayawan. Hati na in kangian, amon sa nahinan mo, pag istighfar ka magtawat, tawat ka magtawat po Allah Ta'ala. Wa khaliqin nas Wa khaliqin bi nasa bi hasan. khuluqin hasan. Sarda, pag feel palangay ko, pag kahumano siya, sin palangay, Marayo. marayaw, kamayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayan, ito rin ang mga salingkat-lingkat lang ta, akhlaq, amuyin, ini, pangadatan sa rew-rew, kaya panghindo sin Rasul Sallallahu alaihi wasallam. Bihan, uno-uno hinang mangi, tamunan ta si marayaw. Sabab yung marayaw ito, makapapas siya hamangi. Makapapasangat. At inibukon siya to, amin ko yun. So, pama, tiluon ka sin tao sinamin mangi, bihan, na ayaw ko umabyan. Ayaw ko umabyan. Sa babang ka umabyan, nakaipat ka sinaming kangian, ninitilo kay mo yan. Oo, biya sa kaulola, naginidara siya si Milya Mangi, kima ka isa bang pamubiyuhi doon kayo. Correct. Biya taod mo isa. Amo na. Nabihan yan. Ang kan na, so ay, mga kataw tayo manghuran, balik-balikan na mo, ini, bang kamo nakarungog biya mga pagbang, na inyaon bakas naman na biyabayta bukon pa long ta amin waktu sin kita ni insyaallah. Hindi kamo ini na long ta guro to din kakitaan sing kita ni katanta namoy Magbang. ini timilahak hindi sinamoy pagbang insyaallah subhanahu wa taala. Manunjo ki paamo natin waktu sin pagbuka sin kita ni insyaallah subhanahu wa taala. Insyaallah. Manjari niya in waktu sin kita niyo biya mga atiko Bilang minute na oh, pa siya 7 minute. 7 minute. 7 minute pa kita. Biya mga mag... pag 7 minute, long ta. Pagtakatawahan si mga Pagtakaman. Amoy lang tayan si kami ang puga nag-aadya na sa kabukaan nila. Sa tahati ko yung mga inimalop-alop kato tanim ini, damikyan day sa in mga silaon, natakaran day sa. Atakaranday sa. In kami magpasampay mo kanyo sin kasilasa, salam dua kanyo katantan, murah-murahan, hindi ang mga paglingkod-lingkuran na to ini, aon kapaidahan makawa na to, insyaallah, bulan Ramadan, ikapaamo na to, sininang na to, insyaallah, subhanahu wa ta'ala. In kata namin mapatot di manjari, hugit na to na hawak to ini, insyaallah, subhanahu wa ta'ala, sarta din na to nabalikan. Ini to, tinggalan na to na, hiig na rin kato, tanim, insyaallah, subhanahu wa ta'ala. Sabab na, yung mga ito kata, amoy di manjarian hinangon, di man jari ini long tapakayon na ini to suway na to hibugit. Suway na to hibugit sarta amuin ini ibutang na to halong sin bigi jantong na to di nakita ni magbalik na to pa amin di man jari. Hindi man jari. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Inya to rin ang mga sarat sin amuin pagtawbat. Sabab na inamin pag-ianon mig hadya ka rin ha inihinang di way nakaamuyan to ini to magtuy-tuy ito tawbat Allah subhanahu wa ta'ala. Nawang mo ito hikaptang papatuhan rabul alamin yung pagsusun mo, iban sin pagjanji mo sindi mo nabalikan, ini ito katantal, magduruhon, in amoy in panayma kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bihad to ato, mga katawtay manguran. Kana yung mga sila, amoy in pagyanon lang niya, tawbatun nasuo, tiap-tiap sila makakita, sinamoy hinang, bakas nila na hinang, magpangando-kando yung pangatayan nila bihan, sin kasusahan. Sin, amoy kita nila na isabi bakas amoy uno yun to.
na tumaod yung pag-istighfar nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan tumaod yung panghinduaan nila, mabuhi yung pagtawbat nila magbalik. Biya sa kaulaw, lahain doon na sila naguno. Nagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. So yung mga ito, dugang mangdugang inamin karayawan sin ini manusia abihat. So sabab na matarang yung mga sila magtawbat lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa amana wa amila salihan, amin nagparat saya na sila pa Allah ta'ala sa tahiminang na sila sin katan marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, paulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Yung mga sila to pindahon sin Allah ta'ala hinang mangiad to pa hinang marayaw. Ini tiap siran si mga mananapsir yung pagyanon doon ay ni ayat yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Aun waktu inamin taud sin hinang mumaksiat to katan bang mattan di nakautud magbalik madto kaniya. Amin mattan to din pagtawbat mo. Inbugat sin mangiad to gantian sin Allah ta'ala hinangon marayaw. Higanap madto pa amal mo. Subhanallah. Oh. Ngayon hambok tapsiran nila, di nalaw na niya to, higanap madto sa sumagawa in ikaw, di nakaw. At inabutangan nakaw sin Allah subhanahu wa ta'ala sin pagyanon guidance. Hidayat. Amin di nakaw to makabalik madto pa amin hinangit to. Na amo yan. In mga ini at inikuan na ba ito rin mga hidayat na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin di na siya makahinang sin. Di na. Amin ini. Dati na makawatok na sa pagkakamuha. Makawatok na pagkakamuha. Hating sa kaulola, amin biya sin hambuok, beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang matan tuod in pagbalik sin hambuk mano siya katuhan Rabbul Alamin, tutog siya ron hamin hinang mapatot hinangon niya, piyangdakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in siya na siya pasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Alom pamarihara na siya. Na yung katangkid mo't kahiwal niya, in lima niya hiulin niya, kumugdan na hadya pa aming karidaan sin Allah ta'ala. Imata niya hiatod niya, kumugdan na hadya madto pa aming karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Guided na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. In sikya niya, hitikang niya, harap na hadya madto pa amuin. Inikakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bihato kata. Amuran to katuan, ang kan na sabat ko kasi ng kabat ng kanta. Inamuin lang ta paid da sin pagpuasa ini tinakabuga po Allah ta'ala. Na in kabuga po Allah ta'ala bang kita na nang dengan mga tao tara kabuga patuhan na bulan namin. Sabat mo katuan kain na natin na halaw na kau guidance sin Allah ta'ala. Tahu sin Allah alam na kau sin isma. Alam kuta sin Allah ta'ala. Masyaallah. Sa sin Allah wattaqullah wa yuallimukumullah. Wa yuallimukum. Kabuga kamu po Allah ta'ala. Hinduan na kamu sin Allah ta'ala pauno pagkala karayaw kanina. Naman natin guidance. Guidance na ito. Patudyohon na kau sin Allah ta'ala. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Subhanallah. At inamayingat na kau maminit sin mangi iban sin marayaw. So maingat na kau. How na flashlight mo kato? Nurun min Allah. Amo na yan. Amo yan mga palangwasan ng Islam. Imbunal niya bangin tao wayroon siya amin pag nurun min Allah. Pulak-pulak adlaw rin makakita di si marayaw. Di makita si marayaw. Amo pagkaroon na. Minsan adlaw rin nakakita. Yan. Sab nawutas na. Nawutas ka sa bundanan. Nawihan yan in mga ini karayawan lang ta mga katawtay manghuran at ini hibalikta in karadya at takatan pa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagtuyuan na to amin mapatut na to hinangon pa ginawaran na to patauron na to in amal inangsing kita niyo asupaya in darajat amin kabutangan na to dito ka sa rayaw-rayaw darajat sa taas-taas darajat patin Rasul sallallahu alaihi wasallam ini nagbayta tuod siya long niya bang kamu mangayo pa Allah ta'ala pasalul firdaus impangayon nyo amin ini jannatul firdaus ayaw kamu imian lang ya Allah pasura ko surga misan tak mana kuan ini sianti bukon bihan to way mangis mga magtukaw pa amin labi mataas labi biya na mo to mga katawtay manguran kami Islam una-muna ipasampay na mo in kasilasa kanyo katantan sampay na magot pa mga katawtay manguran na to amin imaalok ka to hawak to ini kaurawlaan ini hula Arab hula Islam salam doa kanyo katan mga katawtay manguran Ramadan Karim pasampay pa kanyo katantan in ini biya mga pangadjian sing kami hindi murah-murahan papagbarakatun kato sin Allah subhanahu wa ta'ala waktu ini at ikaw ba miyabot ng waktu sa kita nyo na itukbal ko in lang ta kapatut pa amoy in
مؤذن si Nida al-Islam. فليتفضل سيادته مشكورة عبد الله ديكريتو. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله